Hello guys. Aha. Today's episode po ay ipapakita ko sa inyo yung sandstorm dito sa Kuwait. Sobrang lakas. Ayan po. Lalakarin lang natin siya. Tapos nakabalik ulit ako dito sa mall kasi hindi makita daanan. Ayan po. Tingnan nyo po kailan yung mask ko dito. Dalawa. So sobrang alikabok. So titignan ko kung nasan yung aking transport dito. Oh my god. Grabe. Ayan po. Nakita nyo. Sobrang lakas ng sandstorm. Zero visibility dito sa Kuwait. So I'm sure nandito yung aking service bus. Kaya kailangan ko na pumunta sa sobrang lakas po na sandstorm. Tingnan natin. Sigurado yung aking buhok parang ano na, yung Escoba. Oh my god. Skyline, Rias. So wala yung aking service bus. Kaya babalik ako dun sa mall. Right. Tingnan nyo. Nagpapaandar sila. Nagsisindi sila ng ilaw nila yung mga sasakyan. Kasi nga po hindi makita po yung daan dito sa part ng highway. So ayan po. So babalik tayo dito sa mall para maghintay ng aking transportation. So kasi kung mamaya pa pagpunta dito baka yung damit ko kulay ano na, kulay buhangin. Oh my god. Ito para maniwala kayo. Yan. So balik tayo ito sa mall. Almost alas 3 na po ng hapon dito. Yep. Oh my god. Wow. This is the avenues. Yan, mga nakasalubong natin. So mainit, pinawisan ako kumapit na sa aking mukha yung sandstorm. This is me. Alright, so nice. Alright, short video lang. Mamaya ulit tayo magbibideo pagka nasa sasakyan tayo. Oh my god. Ganyan po ka lupit ang sandstorm. So titignan natin kung saan yung aking service bus. Buisit na yan. May buisit na yan. So zero visibility po dito sa Kuwait ngayong araw na to. Ayan po, tingnan nyo, zero visibility. So lumabas ako para makuna natin ng video ang sandstorm na to. Bali gumagamit tayo ng 4K 60 fps para po mas larong makita ang labas ng ang alikabok pala. Ayan po. So grabe, sobra. Ayan. So titignan ko kung nasan yung aking service.
Kung meron, maswerte. Pero kung wala, babalik ako sa mall. Actually, tingnan nyo yung aking mask kung ilan ha.